Hi guys, Downshift KC here and welcome back to my YouTube channel. For today's vlog is meron ako sa inyo ipapakita. Nabili ko na naman para sa aking motor. So ayan, buksan na natin tong. Nabili ko sa Shopee. Ayan. And I'm sure, magagamit ko naman talaga to. Essential to, hindi to kemerot lang. So ito na siya guys. Ayan, RCB. Nabili ko to sa Shopee ni Pops SJ. Ilagay ko na lang yung Shopee niya. Karamihan ng binibenta niya is for RS150. Ayan. And ito ay isang RCB disc rotor. Charan! Ito yung itsura niya. RCB front and rear disc rotor. Ayan. Kabit ko to doon sa Osaki rim set ko. Kasi kung napansin nyo or nakita nyo yung picture, ito yung flash ko na lang din. Yung bracket din dyan is kasabay na din siya. Binigay sa akin ng Posh motorcyclist. Tala nakakabit na yun doon. So technically plug and play na yung Osaki na yun para sa RS150 ko. And yung nakalagay na disc rotor dyan is yung sa stock mags ng RS150 ko. Ngayon, papalitan ko na siya nito para mas gumanda-ganda yung itsura niya. And yung ano kasi, stock na disc rotor is gusto ko siya balik dun sa stock mags ko. Kasi maglo-long ride kami, gusto ko rin gamitin yung mags pauwi ng Bicol. So yung mga gustong bumili din or makita yung mga parts na available or pwede natin kabit sa RS150 natin, check nyo na lang yung mga tinitinda nila kung naghanap din kayo. And meron din tayong mga kakilala, RS page or RS150 page. Ayan, dyan sila yung mga legit seller. So, ingat kayo guys kapag bibili kayo ng mga parts para sa motor natin. Doon lang tayo lagi sa legit. So, tara, kabit na natin to sa aking motor. Let's go!
So, ayun guys, nakabit ko na siya, na-install ko na. Kung makikita nyo, nagbe-break-in pa siya guys, kaya ganyan yung itsura niya. During the installation, medyo nahirapan ako ng slight sa pagkabit kasi mas makapal to. Kasi syempre, bago siya compare dun sa dati or sa luma. Kaya medyo hirap lang kami ipasok dun sa brake pad. Kailangan namin ibuka-buka, mas lalo na yung sa rear, kailangan nang ipilit para may pasok lang kasi sobrang kapal nito eh. So, ayun na siya, na-install ko na. Siguro, kung kayo din gusto nyo mag-install, konting effort lang. Akala ko nung una, ako mag-isa is kakayanin ko, pero kailangan ipilit buksan or ibuka tong brake pad, kailangan ko ng Vinci sa buhay ko. Yaks! Puro lang sulong yun. Pag may kailangan, Vinci, pag wala, Isa din sa reason kung ba't ako nagpalit nito disc rotor dahil sa yung stock ko kasi every time na iniikot namin parang may pumipigil. Hindi ko alam kung bengkong ba yun or di ko alam kung saan talaga ang diferensya and kung ano ang cause bakit parang may part na pumipigil dun sa stock disc rotor ko. So dito naman sa RCB na binili ko, ayan, sobrang smooth na ng pag-ikot niya compare sa dati na isang ikot lang namin, may part talaga doon na parang pumipigil. So, sa mga nagtatanong regarding sa gold bolts na to, kung swak naman daw ba, hindi ko masabing swak siya kasi nung hindi ko nilagyan ng washer, eto, kung nakikita nyo may washer dito, tumatama siya sa bracket ng caliper. So, ang solusyon na naisip ko is lagyan nga ng washer. Hindi ko lang sure kung gagamitin nyo siya sa stock mugs kasi, pero parang plug and play na din kasi to. Hindi ko alam kung may adjustment ba or dahil ba dito sa outer tube ko kaya sumasabit. Pero every time na nag-reset kasi ako, kailangan talaga ng washer para lang hindi sumabit yung gold bolts. Kasi kung mapapansin nyo sa stock na tornilyo or bolts, ito is flat siya. So ito kasi, ayan, nakikita nyo, di ba, umbok. Yung tornilyo talaga sa stock is flat. And para hindi siya guys magtatanggal or kumalas, gamitan nyo ng thread lock. So pinakita ko naman dito, ginamitan ko siya ng thread lock para mas secure na hindi talaga siya malulus. So yan. Moments later. So, kumusta yung front? Yung front okay na feel ko na yung 30%, 70%, 100%. Sa rear, ewan ko, yun nga, sinasabi ko sa inyo na parang may problema sa pag-install ko. Hindi ko alam. Kasi DIY pa mar! kailangan talaga siyang tapakan na maigi para kumapit. Yun yung sinasabi ko na parang issue. Baka yung spring, sa spring na Pero pagkakakabit ko. malakas eh. Kita mo naman, di ba? Nag-i-skid. Wala siya nag-i-stop. Ito, yun nga. Feel ko na yung 30%, 70%, then 100%. Unlike nung una na parang isang piga ko lang nagbe-break na agad. Tapos partida, di ba breaking yan? Yung nga, umano pa siya. Kumukuha pa siya ng linya. Di pa totally kain lahat eh. Pero lakas na agad. Lakas na agad ng kapit. Makakapit pa to kapag na-breakin na talaga ng todo. So, nag-interview tayo guys na isang professional breaker. Kamote ka. Charot. So, siya yung tinanong ko regarding sa braking kasi every time na gumagamit siya ng motor ko, may mga parang reklamo siya, kesyo may hindi daw siya maramdaman or kung ano-ano pa man. Eh, as long as na-feel ko na nagbe-brake or humihinto yung motor ko, is goods na sa akin. Hindi naman ako mahilig mag-cornering, hindi naman ako nagbabanking. Ayan, nasasalaula yung motor ko. Tinanong ko lang naman siya eh. So, yung mga interested na bumili ng RCB parts or kahit genuine parts, ayan, naka-flash dyan lahat. Yung mga pwede nyong pagbilhan. Mga legit seller po yan, lalo na sa RS150 natin. Pwede na silang i-contact. Yung link ng Facebook nila, Shopee nila is nasa description box. So, check nyo na lang din doon. Ayan. So, yun, hanggang dito na lang aking vlog. Salamat sa panood, sa pagla-like, sa pag-share. For any suggestions and recommendation, feel free to comment down below. So, you'll know the drill. Ride safe. Peace out.